Nagsagawa ng isang medical mission at wheelchair distribution sa Agro Sports Center ngayong araw, April 2, 2024 sa pangunguna ni Camarines Norte 2nd District Representative Congresswoman ROSEMA katulong ang PH Cares, Community Advocates for Resiliency, Empowerment and Services at ang mga kinutuwan nito na sina Kuya Gov Jun Pasion at Ate Pichi T. Pasion. Nagbigay ng isang inspirational message si Kuya Gov Pasion kung saan binanggit niya rito ang kahusayang ipinapakita ni Congresswoman ROSEMA. Binanggit din nito ang kanilang advokasya. Kung saan si Ate ROSEMA nakikita natin sa Kongreso ay talagang nag-excel po, especially po sa pagdala ng mga magagandang programa dito po sa inyong distrito. Palapakan po natin sa Ate ROSEMA. Kita naman po namin yan sa Kongreso kung gano'n po niya pinaglalaban ang pinaka-importanting batas sa ating pong bansa na hinagampanan ng isang kongresista ang pambansa budget po. Kasi yung PHS ay pagbibigay ng servisyo sa ating pong mga kababayan pagdating din po sa health. Ang aming mga siya is resiliency. Pero kasama din po dyan katiba ang pagbibigay ng magandang pagkalusugan sa ating pong mga kababayan Pilipino. Sa mensahe naman ni Congresswoman ROSEMA, pinasalamatan niya ang pagsuporta ng PH Cares at pati na rin ng mga volunteer doctors at nurses na mula naman sa Leon B. Hernandez Hospital at Our Lady of Lourdes Hospital. Itong medical mission na partner po ang PH Cares para po sa mga kadistrito ko dito sa 2nd District. I'm sure yung iba late lang pero madami pa po kayo. And gusto ko natin po mag-thank you sa mga volunteer doctors and nurses na pumunta dito. And welcome po pala po yung shoot na natin dito sa nahin. Sana mag-enjoy po kayo. And thank you dahil po sa pagtulong sa partner po ng medical mission dito sa 2nd District. Samantala, dumalo rin sa aktibidad sina Dr. Sara Marie P. Aviado, Provincial Information Officer, at Ms. Anica Padilla, Special Assistant to the Governor na siyang nagsilbing makintuan ng pamahalang panlalawigan sa ilalim ng Administrasyong Padilla-Escucha. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCNBicol.